mga YouTube channel. So, for today's video guys, kami po ay magluluto na. So, gagawa kami ng Shanghai ng aking baby loves. Okay. Ayan, so may salad na tayo dyan guys. Ayan guys, may buko salad na tayo. Ayan. Ano ba yun? Ayan. Sige te, ano yun ito? Wow, yummy yan ang salad namin guys. Gawang Pinoy. So ayan guys, si Kuya, ano ba ginagawa mo dyan? Ayan, meron din siyang ginagawa. Mag-iihaw siya ng bangos. Ayan. Ayan guys. So medyo makalat pa kasi ano, haggard pa kami. So ayan na, meron na kaming prutas. So, yan. Mag-hi ka dyan. Uy, negro. Yan. So mamaya na lang kasi ano muna kami. Marunong ka ba? Ayusin nyo ha. Ang gandang pagkagawa ko. Sana ulti naman si Delpinte. Marunong na te ha. Tinuruan ko kasi yan. So ayan. Meron kaming cake guys. Ayun. Ayun guys. Cake. Yan. So mamaya na lang. Update ko na lang kayo pag natapos na lahat pagluto. So ayan guys. Bye! So ayan guys. Ito na po yung naluto nila. Ay namin pala. Charot. So ito tatagayin namin ito mamaya guys. Yan. Yan. May biko tayo. Hindi pa naluto. So ito yung pansit. Ano. So meron pa dito. Wait lang. Papakita ko sa inyo. Yung niluluto ko. Baka nasunog na. Ayan guys. Gusto yun. Ayan ang niluluto ko. Baka sunog na. Hindi pa pala. Wait lang. Ang hirap mag-video pag isa lang, no? Okay. Lang guys. Wait ko. Saan may lagay dyan, ha? Luto na siguro sa ilalim. Mamaya ko na lang dito ilagay. Ilagay mo na. Mamaya na lang para mainit mamaya. Ito, luto na ito, di ba? Luto na ito, di ba? Yan. Kunin natin yung lagayan. So, ayan guys. Luto na. Malapit na. Ayan o. Ayan. Anong tawag nito, te? Kaldereta? Ayan po. Ayan. So, lagay natin dito at kukunin natin yung iba. Ang mahal ng sili, no? 4-10 na. Grabe sila sa atin. Wala silang awa-awa. Okay. Ito guys, luto na yan. So, ayan, mamaya na lang ulit guys. Kasi pagkatapos na ipapakita ko sa inyo lahat. So, ayan guys, update ko kayo later. Bye! Ano yan? Ayan. Bye. So, ayan guys, finally, natapos din ang pagluto. Ayan. Ayan na lahat guys. Ayan, may cake tayo dito. Ayan, may tinapay. Tsaka may salad din. Hindi mawawala yung salad. Tsaka, tawag nito? Carbonara. Merong Shanghai. Burrito natin yan. And mayroon din tayong, ano nga ang tawag nito, te? Kaldereta. Tsaka pansit. Biko. Ayan, may biko. And tilapia bangus. So, ayan guys. Yan lang. Nagtatapos na nga tayong vlog. So, ayan, kakain muna kami kasi nagutom na tayo, diba? So, ayan. Ayan, magsaselfie din kami. So, ipapakita ko rin sa inyo mamaya. Ayan na, naghihintay na yung mga bagets ko. Ayan. Ayan, nandoon din yung baby doon ko. So, ayan, mamaya na lang. And, kakain muna kami. Ayan, mamaya lang guys. Bye!